O ni ilang barangay hall. Yes. Suluyo na murod ang bird sanctuary. Ngita, idol. Perting bugnawas hangin. Taytayan camp. Pwede din no bike packing na yung ano rin. Pag-bike ara din mo stay. Tutso. Mga ilang bird sanctuary dito guys, Olango Island. Wala yung map silang bird watching. Nasa lay entrance fee 30 pesos. Wala mi yung suod kay murag dili pa wala pa ko ni mga langgam, dili pa oras nila ron na diha.